Biktima ng pamilya ng Pilipinang mahigit isang dekada na sa death row sa Indonesia na si Mary Jane Veloso. Ang pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na iuwi na lang siya sa Pilipinas para doon ikulong at parusahan. Parang pag-amin na rin daw kasi ito sa kasalanan na hindi naman niya ginawa. Magbabalita Simon Gualdez. 13 taon na mula nang maaresto si Mary Jane Veloso dahil sa drug trafficking sa Indonesia. Pero puno pa rin ng pag-asa ang kanyang mga magulang. April 2010, nang makulong si Mary Jane Veloso sa Indonesia matapos mahulihan ng halos 3 kilong heroin sa kanyang bagahe. Bagay na mahigpit na pinagubawal doon at may katapat na parusang bitay sa sino mang mapatunayang nagpupuslit ng ilegal na droga sa kanilang bansa. Taong 2015, bibitayin na nga dapat si Veloso. Pero pinagpaliban niya ni Indonesian President Joko Widodo matapos mabalita ang naaresto yung nagpadala kay Veloso sa Indonesia at nagsiksik ng ilegal na droga sa kanyang maleta. Si Nanay Celia, masaya naman daw na hindi nalimutan ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang pagbisita sa Indonesia na gawan ng paraan na mapauwi si Mary Jane. Huli kasing naapela ang kaso noong panahon pa ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Sana naman yung pagkapunta niya sa Indonesia, magawa niya paraan na mapauwi na si Mary Jane. Yun lang naman po inaasahan namin, yung himala ng Diyos at himala ng ating Pangulo, natulungan nila si Mary Jane makauwi. Sabi naman ni Pangulong Marcos Jr. habang nasa Indonesia, hindi titigil ang ating pamahalaan sa paghingi ng commutation o pardon sa Indonesian government para sa kaso ni Mary Jane. The Indonesians answer us and it's that this is the law. Ito yung batas dito sa Indonesia. Kaya kailangan natin ipagpatupad yan. But that doesn't mean it's done. Well, I always at least bring it up na baka sakali magbago. Baka makahanap tayo ng paraan, iuwi na lang namin yan. Kami na magpaparusa sa kanya, whatever. Hindi nga lang sang-ayon si Nanay Celia sa sinabi niya ng Pangulo. Eh, alam naman siyang kasalanan. Ba't kailangan pa namang magdosa pa dito? Sabi rin ng National Union of People's Lawyers na siyang tumatayong legal counsel ni Mary Jane, hindi na dapat maparusahan ng Pilipina kahit saan. Saan mo man siya tignan, si Mary Jane ay isang trafficked person at both under Indonesian law, Philippine law, and international convention, lalo sa Palermo Protocol, A trafficked person is exempted from criminal liability. That's one point. Secondly, wala kahit anong element ng drug trafficking na kung saan na-convict si Mary Jane ay nangyari sa Pilipinas. So wala kaming nakikita na para na nabatayan upang kasuhan siya dito. Ako, Simon Gualvez, para sa 1PH. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.